Kaya yeah, mga idol, mapagpailang araw, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating pong mga o OFW Kumusta, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi Mapagpailang araw po sa ating lahat Bayon na mga idol, ako po si Taong Galas Sa araw na ito, isang panibagong reaction video na naman ang ating gagawin Pero alam niyo po ba? Uh, ito po ay follow-up reaction Hindi po itong panibago no? Parang follow-up reaction Kasi po ang pagbigyan natin ng reaction video Itong si Boost Dev pa rin wala pa rin pagbabago. Napareaksyon ako mga idol kasi nanonood ako ng video ni Papa din. Ito pong latest video niya. Along the way, habang uh, nandoon sila, ay kinakausap isa-isa ni, ka, ni Papa din yung mga kagwang, ano po, uh, at saka yung mga kasama niya. Lahat po sila ay hiningian ng reaksyon. Kung ano ang masasabi nila kay Bustep. Nandoon po nung kasalukuyan ding oras na yon ay nandoon po si Bustep. Dito mga idol sobrang positibo ng mga sinabi ng mga kagwang, ng mga kasaga. Talagang positibo at suportado nila si Busdib kung papasukin na nito ang tulo nang tuluyan ang pagbablog. Ang kagandahan dito, nalaman natin, no. Doon sa sinabi ni Papa Dins na nagulat siya kay Busdib kasi ito pa lang si Busdib mga idol ay isa pa lang kung mga yung tahimik na tao, mahihiyang tao parang ganun yung Uh, tahimik lang siya. Pero katulad nyo nang sinasabi ko, marahil the reason why na na-absorb agad ni, ni Boss Dib yung galawan ano po, ng pagbablog, kung paano uh, nakapag-connect siya sa mga tao, it is because siya yung editor ng ka-business. So siyempre, kapag nag edit ka, yung pong kwento ng ka-business ay na-absorb mo yun. Kasi kung hindi mo rin ma-absorb yung kwento, kung hindi mo rin na uh, naman yung uh, daloy ng kwento ay hindi ka makakagawa ng isang magandang uh, video doon po sa editing palang. Kaya naniniwala ko na malaging faktor para kay Boss Dib yung pag edit Pangalawa, mga idol, siyempre yung sitwasyon nila. Ano po yung sitwasyon nila? Nakita niya kung paano tumulong si Mr. Kabusiness at ganoon din po si Papa Dins. Kaya itong dalawang uh, taong ito ay malaki po ang impluensya sa buhay ni Boss Dib para pasukin itong pagbablog. Ang tanong, dead red na ba si Boss sa pagbablog? Eh, ito yung malaking katanungan eh. Hanging question kumbaga kasi alam natin na nagbablog lang siya ngayon. It is because bakasyon pa siya. Kaya malaking katanungan, although umaani ito ng positibong uh, suporta mula sa mga kabusiness family, maraming ang nagsasabi na parang pang-congressman yung galawan. Kapag nakikipag-usap daw si Boostip, ay talagang pang-congressman ang galawan. Napaka napaka-relax at napaka-cool ano. Ah, talagang ah, akala nila itatakbo eh. Akala nila eh talagang ah, tatakbo ito sa politika. <laughs> ganoon yung sinasabi ano. Ganoon daw si Busdiv makipag-usap which is ganoon nakikita naman natin ano. Ngayon, ang sabi ni Papa Dins suportado niya si Busdiv kung anuman yung plano niya. Isa sa magandang indicator dito nung siener ni Papa Dib ang kanyang karanasan. Ang karanasan niya, nung panahon na nasa corporate world siya, di ho ba si Papa Dins nagtrabaho? Okay, sabi nga ni Papa Dins, sobrang hirap ang kanyang naramdaman. Yung nakikipaghabulan ka sa pagsakay sa MRT, makikipagsiksikan ka. Again, mga idol, hindi po natin ibinababa. Hindi po natin tinatawaran ang mga kapatid natin na nasa corporate world. Yung pong mga nagtatrabaho, kaya tabi po ano, hindi po namin minamasama ang inyong trabaho. Ito lang po ay isang senaryo na kung saan namili si Papa Dins. Kung bagay yung pong kanyang uh, uh, decision, yung kanyang choice. Ano? A matter of choice kung saan niya ilalagay ang kanyang puso. Okay, so pinili niya ang kanyang puso doon sa pagbablang. Kaya nagkaroon tayo ng Papa Dins TV. No? Iniwan niya ang kanyang trabaho, at pumaindayog siya, tumuloy siya sa larangan ng pagiging vlogger. So ngayon, ayan, tagumpay si uh, Papa ng tagumpay. Isa ito, sa nakita ko, parang isang enlightenment suporta ano kay Busdib na sinasabi ni ni Papa Dins, na parang mapwede kang mamili kung ano ang choice na gusto mo. Ang kagandahan lamang dito sa napapansin ko, hindi nila ka pinepersa hindi nila gaanong pinepersa ang kaisipan ni Busdib na ma Kung kumbaga walang persadong pag-uutos na o oh, sige mag-vlog ka na lang ha Huwag <laughs> oh, ka, ka na magtrabaho diyan ka na mag-vlog parang walang ganunan no yung parang hinahayaan nila nga namnamin ni Busdib ang uh, kumbaga ang kasiyahang nararamdaman doon sa kanyang pinaggagawa ngayong pagbablog. And at the same time, kung ano ang kanyang desisyon. Pero ang kagandahan doon, nakasoporta si Papa Dins, nakasoporta sila, doon sa pagbibigay, enlightenment lang, ano, uh, sa mga decision-making, makapapagaan yan, kasi doon pa lang, uh, pwede niyang i-analisa, pwede niyang pagbulay-bulayan, bakit nga ba, oo nga, itong kapatid namin, no uh, nagtapos, nag-aral, tapos nag-trabaho, pagkatapos iniwan ang trabaho, nag-vlog na lang ngayon. Di ba? So, pwedeng-pwede. Ang pinakamaganda rito, mga idol, sa nakikita natin, katulad nga ng sinabi natin nung una, pwede naman time management eh. Pwede naman siyang magtrabaho at the same time mag-vlog. Mayroon namang ganun eh. Mayroon namang nagtatrabaho na nag -vlog. Parang adjustment period lang yan kung paano niya. And then, ah, habang, nag ah, habang nagtutuloy siya sa pagtatrabaho and then at the same time, pitik-pitik siya sa pagbablog. Doon po mga idol, lalabas po ang desisyon kung alin nga ba ang mas gusto niya. Pero I'm very sure, alin man doon sa dalawa, ang kanyang pipiliin, ang kanyang pagtatrabaho, magtutuloy siya sa pagtatrabaho, magtutuloy siya sa pag... Uh, uh, kung anumang uh, uh, profesyon na gusto niya, ano. Or magtutuloy siya sa pagbablog, ang kagandahan doon, may pamilya siyang nakasuporta. Yun ang isa sa kanyang nagahan ng ka-business family. Nandyan sila, para magsuportahan sa isa't isa. Actually, bilang uh, uh, pagbibigay ng uh, kumbaga pagkilala no, sa kasiyahang naramdaman ni Papa Dins, binigyan niya ng regalo itong si Bustep. At ang kagandahan dito, yung regalong ibinigay ni Bustep kay... Uh, uh, ano, uh, ibigay, ni Papa Dins kay Boss Ano po? Alam niyo po, ang kagandahan dito, yung po pala yung matagal niyang pinapangharap na rilo. O, oh, ba? Diba? Kasi ano yun eh, pwedeng cellphone yan eh. Sobrang ganda ng relos na yan. No? Diba? So, ganun sila. Hinulma at hinubog sila sa kaisipan na puno ng pagmamahalan, respeto sa bawat isa at pagsusuportahan. Ganito kaganda ang ka-business family. Ito yung pinakamainam. So, sa ngayon, talagang masasabi ko, ano, uh, kung sa porsyento sa nakikita ko, mataas-taas na ang porsyento, kaya po nag-reaction na naman ako mataas po ang porsyento, medyo mataas-taas na po ang porsyento, na talagang uh, magtutuloy si Boss Dev sa pagbablog. Adjustment lang, a matter of adjustment lang ng kanyang time, paano niya i-manage sa kanyang oras. Pero I'm very sure kasi uh, sa ganitong sistema, Boss Dev, sa isang linggo lang eh, mayroon kang isang araw lang na ibablog mo, di ba? Sa isang linggo, yung pinakabakante mo lang, pwede naman siguro. Hindi na, hindi na sabihin natin araw-araw kung ganun man lang. Ang pinaka-importante, nakikita ka. Ang pinaka-importante, nandyan ka. Iba ang pagtanggap sa iyo ng tao. Iba ang pagtanggap ng tao kay Papa Dins. Iba din kay ka-business. Pero lahat po sila, tinatanggap ng positibo. Klaruhin natin, baka mamaya po may mag-ano na sabihin, iba pala si Papa Dins ang pagtanggap. Baka ano ang ano ba klaseng pagtanggap yan? <laughs> di ba? Ano ba yung pagtanggap kay ka-business? Di iba ba? Eh baka pumasok na naman yung mga basher at <laughs> sabihin, oh ayan, ayan, kaya ganun. Di po ba? Ang ibig kong sabihin, iba yung karismang taglay ni Busdeb, iba ang karismang taglay ni Papa Dins, at iba yung karismang taglay ni Kabisnes. Ang kagandahan lamang dito, kapag itong tatlo, magtuloy-tuloy ng mga idol, napakagandang haligi. Di po ba? Napakagandang haligi. Sa bawat Nakakita na po ba kayo yung mga nagbubuhat? Nagbubuhat mga idol. Di ba may mga taong nagbubuhat na mabibigat sabay-sabay? Bibilang yan, di ba? One, two, three! O, oh, di ba? ano Anong, pinaka ma, pi, anong pinakamalakas na numero? Three! Kaya tung tatlo sila, malakas na malakas na yan. Agree? Malakas na malakas yan mga idol. O, oh, di ba? O, oh, saan mo siya mabubilang? Di ba? Alam mo, ito tulak yung sasakyan. Di ba ba? Nasabihin, o oh, bilang tayo. Uno, two, Tris. O ba diba, malakas ang number three? Kaya po, kung talagang tutuloy na ito, eh totoo to, ay tutuloy na si Muslim sa pag uh, sa sa pagboblog. Nako, masasabi ko, this is it. Eh ito na po mga idol ang posibleng makapagpabago sa mukha ng ka-business family. Eh ito na po ang posibleng makapagbabago sa takbo at daloy ng ka-business family sa larangan ng pagbabadag sa nang pagpablog. Kasi mayroon silang timplado. Kumbaga, mayroon silang uh, kompletong rekado. Nandyan si Kabisnas, nandyan si Papa Dins, nandyan si Boss Deb. Ang kagandahan dito, syempre, wala kang itulak. Si Boss Dib, si Papa Dins, parehong guwapo. Eh kung parehong guwapo si Boss Dib at saka si Papa Dins, eh di guwapo din si Kabisnes dahil si Kabisnas ang pinagmulan. Oh, di ba? Hindi lahat sila mga gwapo. Ba't napunta doon yung reaksyon ko sa mga gwapo? Ano ba yan? <laughs> But anyway, talagang ganun lang. Sobrang natutuwa lang ako mga idol. Uh, sobrang natutuwa lang talaga ako. Kasi ako man, bilang reaktor, ay nangangarap ako. Nangangarap ako na isang araw makita ko. Makita ko ang isang boost dev sa larangan ng pagbablang, sa larangan ng pagcha-charity, sa larangan ng pagtulong. Hindi lang nakatago ang kanyang talento sa likod ah, sa harap ng computer para sa pag edit Kundi yung ang kanyang puso mismo ang kakausap sa mga taong nangangailangan. Bakit? May dating ang isang boss dev sa larangan ng pagbablog. At hindi natin pwedeng kumbaga itago ang kagalingan na yan. Kailangan natin ilabas yan. Dahil ang ka-business family ay nangangailangan ng mga ganitong klasing uri ng pagkatao. And maka nakakatuwa kasi mismo nang galing sa first blood, sa bloodline mismo nila. eh bakit ho? Nagkaroon ng mga kagawang official, di po ba yung mga kagawang may mga channel? It is because nakiki, na, na, na re realize at na, nakikita ang vision ni ka-business na maganda. Maganda kung tutulong lahat o may mga tutulong. Ah, anim sila. Eh this time, ano pa, anak mismo nila, o di ba? Kabisnes mismo, dugo ng kabisnes, ang mananalay tayo po pula. Ang tanong noong una na iniwan ko, sabi ko, ano kayo ang pinakamagandang pangalan? Ako para sa akin, siguro kung mag magiging official, ano, na vlogger si Boss Dave, yun na po lang po ang magiging pangalan niya, Boss Dave Official. Uh, Boss Dave Official. Para at least, uh, Pasok siya sa sa ingay. Ano po Kasi ang salitang boss ay talagang maingay na yan sa social media. Napakaganda pong pangalan niyan. Iyan po naman ay suggestion lang. Pero siyempre, siya pa rin ang masusunod. Above mga idol, ang pinakamagandang garantiya dito, Boss Dib, na taga, kapag tinanggap mo na ito, ah, halimbawa, marinig na namin yung announcement na yes, ah, dadako na tayo sa pagbablog walang ibang pinakamasarap at pinakamasayang tao. Siyempre si ka-business, si Mrs. ka and of course, the ka community. Sobrang positibo ang pagtanggap sa iyo ng tao. At maging ako bilang reaktor, sobrang matutuwa ako. Kung mula mismo, mula mismo sa iyo, maririnig namin ang acceptance na yes, pupunta tayo o tutuloy na ako sa pabulang. Hindi man namin pressure, hindi ka namin pay pressure na kailangan gumawa ka ng vlog araw-araw. Kasi alam namin na mayroon ka rin mga priority pang kailangan. Adjustment period pa lang ito. Pero hanggat nakikita ka namin, tuloy-tuloy na makikita kita. Ako personal, makikita kita sa pagbablog. Magiging masaya at inspirasyon ito. Magiging inspirasyon ito para sa akin. And I do believe inspirasyon din ito sa lahat ng mga community ng ka-business kapag ang isang div ay nandyan na sa larangan ng pagbablang Mga idol, pakaabangan natin. Kunting-kunti nilang malapit na. Malapit na mga idol. And thank you so much, uh, Papa Dean, sa Enlightened Mint. Maraming salamat po sa pagbibigay ng uh, kumbaga kaliwanagan. Sobrang ganda ng shiner mo. Saludo ako sa iyo bilang kapatid. And of course, sa lahat ng mga kagwang at mga kasama niya, na nandyan na nagbigay na ng napakagandang pahayag para kay Bustin. Aantabayan na natin ano nga ba ang magiging kasagutan ni Bustin sa hamon ng kabusiness community. I do or takbo. O yun! So bago lahat mga idol, bago po tayo magtuloy, <laughs> bago po tayo magtapos mga idol, please do ko ni Kabusiness Family. nanjan na po si Bustib. At siya po, uh, pansamantalang humahawak ngayon kabisnis uh, ka official, siyempre, andyan po ang ating pinuno, and of course, si Papa Dins, at siyempre, itsama natin ang mga kagawang uh, kaguwang kagwang official, kaguwang uh, intoy, kaguwang uh, buknoy, kaguang bung, kaguwang bugi, at kaguwang burno. Sama natin mga idol, siyempre, ang ating mga magigiting na mga reactors ng kabisnis. Hanggang sa susunod na video, ako po si Taong Gala. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Taong po. po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.